Okay guys, so again, nandito tayo sa Dad's Moto Shop. At testingin natin yung bago natin tambucho sound check. Hey guys, good morning. Welcome again to another vlog video of Buhawi Jack Rider. So ngayon guys, pupunta akong 10th Avenue kasi pakakabit ko tong tambucho ko. Eto. So ayan, excited na ako. Titignan ko, gusto ko nang makita kung anong magiging o marinig kung anong magiging tunog nitong tambucho na to. Although sabi sa review, lahat ng mga bumili talagang natuwa doon sa ingay na binibigay nitong tambucho na to Pero pakabit muna natin tapos tingnan natin. Okay? Teka, tingnan natin kung anong magiging tunog. Pakabit natin. Punta tayo 10th Avenue. Okay guys, so nandito na tayo sa 10th Avenue. At nandito tayo sa Shanong Muffler. Okay. Actually dito sa 10th Avenue, marami kang makikita dito at marami kang mapagpipiliang pwedeng pagkapitan ng tambucho mo. Okay? So nasa sa'yo na lang yun kung saan ka mas komportable magpagawa. So ako ngayon, kasi ako pagka nakikita kong medyo marami nagpapagawa, alam ko medyo mahal doon. Okay? Alam ko pulido, pero syempre of course pricey, di ba? So ako hinahanap ko is yung pulido pero medyo mura. So ang style ko, nagtitingin ako doon sa wala masyadong nagpapagawa. Although ngayon, maaga pa naman, kaya kahit pa paano, una ako. Okay? Okay guys, so kinakalas na ang tambucho ko. So magiging plano is puputulan ko na lang. Puputulan ko na lang instead na magpagawa ako ng bagong elbow. Kasi pag nagpagawa ka ng bagong elbow, tatagal at medyo mapapamahal ka. Okay? So yan, ayun no, mga angas oh, diba? Sige lang po. So guys, tutol na po yung stock. Ano yung stock ko? Okay, so ayan na, kakabit na siya. Ang angas no. Ano magiging forma niyan saka-sakali. O pag ganon, yan, tatama. Pag ganyan lang, no? Okay guys, so nasukat na. Kakabit na lang yung mga putulan. Parang i-welding. Okay guys, so again, nandito tayo sa 10th Avenue. Papakabit ko yung bagong tambucho na nabili ko. So shoutout dito kay Shanong Muffler. Okay guys, so tapos ng tabasin. Ayan na yung stock, luktong dun sa bago. Kung makikita nyo, ganda na pagkakabit. Smooth na smooth, yung parang bulate. Pulido. So kakabit na lang. So tetestingin natin, pakikinggan natin yung tunog. Eto na. Eto na, 1, 2, 3. Grabe.
ilagay sa traffic enforcer. Konting bomba lang po kaya. O to, patikim lang, patikim. Grabe. So, testingin natin. Shoutout nga pala dito kay Kuya. Pangalan mo Kuya? Alan. Alan. Dito sa... Ayan, nakita nyo yan. Shanong Muffler, shout out. Ayos, ganda ng pagkakagawa. Solido, solido. Okay. Okay guys, so naikabit na natin yung tambucho ko. So nandito tayo kay Dad's Talyer. Ayan, si Daddy. Okay. So tignan pa natin maigi. Tsaka pakinggan pa natin maigi. Check natin yung tambucho. Okay? Okay guys, so again, nandito tayo sa Dad's Motoshop. At testingin natin yung bago natin tambucho. Sound check. Okay. Ready? Si Prati. Ayos. Konting revolusyon. Ayos. Good luck na lang sa huli. Bahala na si Batman. Isa pa revolusyon. Patay na natin. Nakakaya sa kapitbahay. Okay guys, kung nagustuhan nyo po yung video na yan, please like on that video and share it. And don't forget to subscribe to my YouTube channel under Buhawi Jack Rider. Okay? And hit on the bell button para makatanggap pa kayo ng mga notification ng aking bagong videos. Okay? So again, peace yo and stay safe. Okay?